Rider na tinakasan ng checkpoint, nakabangga, 3 sugatan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Nauwi sa banggaan ang pagtangkang pagtakas ng isang rider mula sa police checkpoint sa Barangay Giset Norte, San Manuel, Pangasinan. Ayon sa investigasyon ng pulisya, magkasunod na bumabiyahe patungo sa Found ang 2 motorsiklo nang biglang huminto at pumihit pabalik ang isang 18 anyos na rider na umano'y umiiwas sa checkpoint ng pulisya. Hindi na umano nakaiwas ang kasunod na motorsiklong minamaneho ng isang 30 anyos na construction worker sa kayang angkas nito. Ngunit sa halip na huminto, mabilis pang tumakas ang 18 anyos na rider at agad hinabol ng mga pulisya hanggang sa makorner sa Zone 1 ng Barangay San Bonifacio. Kapwa sugatan ng mga nasangkot sa insidente at napag-alaman ng mga pulisya na wala pa umano itong suot na helmet. Dinala sa pagamutan ng mga biktima habang nasa kustodiya naman ng pulisya ang mga napinsalang motorsiklo. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM.